Maraming salamat sa muling pagtambay dito sa aking tambayan ni Ma'am Marlene. Para sa ating episode ngayon, babiyahe na naman po si Ma'am at Sir at this time, ang bago nating tatambayan, walang iba kundi sa Barangay San Jose, Tarlac City. Actually, medyo late na rin kami nakaalis since biglaan din tong lakad na to. Pero nakuha pa namin mag-side trip dito sa bayan ng Gapan City, Nueva Ecija, since along the way din naman siya. So if you planning to go here, coming from Bulacan, so you may also consider na mag-side trip dito. Okay, so tuloy na natin ang ating biyahe. Let's go! And we're here sa Barangay San Jose. Ang Barangay San Jose na nasasakop ng Tarlac City ay medyo maliit na barangay lang, pero very obvious na talagang pinalalakas nila yung turismo. Kasi mailang beses ko na rin napanood na na-feature na ang Barangay San Jose, na kung saan fini-feature nila ang iba't ibang lugar dito sa Barangay San Jose na pwedeng pasyalan at tambayan. Kaya naman, hindi na kami nagdalawang isip para puntahan ito. At para sa ating unang tatambayan ngayong araw na to, at dahil inabutan na tayo ng gutom sa biyahe, first stop natin, kain muna tayo. Dito lang sa The Cabin Cafe. So, madali rin siya makita kasi nasa Waze din naman siya. So, sinundan lang din namin yon and hindi naman kami naligaw. And we're here! Actually, yung dun sa main road, pag nakita nyo yung karatula niya, you just turn right and konting-konti na lang, dito na agad tayo sa place. Okay, so meron silang waiting area dito just in case, kung marami yung tao. Tapos ito na rin yung front desk nila, dyan po mag-o-order. Okay, so buti na lang, kahit weekend, hindi masyadong marami yung tao dito. Okay, and they have a spacious parking space then for motorcycle or for the cars. And I can't imagine siguro kapag maraming tao dito, baka punong-puno yung parking. I guess, yung isa sa dinadayo dito is yung dining experience wherein they offer a cabin style
na dining area, no? Wherein it's not a typical, no, na table and chair. So this one, and at the same time, alfresco style din siya, no? Na very perfect sa ngayon, no, na kung medyo cautious kayo na medyo closed area. So this one, alfresco style. Another thing is yung ambience, no? Because the entire area is surrounded with trees and flowers and plants, no? Sa mga nature lover, so sobrang ganda, no? Nakaka-relax nung place. Sobrang perfect. So let's try to check yung buong area. So hindi mo siya ganun kalaki, no? And ayan, perfect din for pictures sa mga mahilig mag-pictures. Ang ganda ng mga background niya, very relaxing. Tapos, who would have thought, no, na may mag-o-offer na ganitong cabin style for the dining experience. Yan, then, ayan, may service din sila kasi medyo malayo-layo, I guess, yung stock room. Ayan, so meron tayong dining set dito for couple. Meron din good for 4. So, it depends, no, kung ilan kayo, you can choose. You get the chance to choose kung kukonti lang naman din yung tao. So, yun nga, sinabi ko sa inyo, the good thing is kukonti at this time. And, sige, let's try to explore the entire place. And then ito, yan, may mga graba para hindi maputek. So, I don't know lang kung maulan, maybe baka maputek. And, ayan, so, marami mga plants. Meron din silang area dito na nag-offer ng different merchandise and different products ng the cabin. And this part naman papunta sa comfort room. Very simple lang din ang comfort room nila. And what good thing here pala, no, they offer more parking space, no, dito sa likod. So siguro lalo kapag peak hour. Ayan. And more space here. So, for expansion, I guess. And, ayun, let's see. Meron silang tent, no? Aside from the cabin style, if you want, no? Ayan. So, kakaibang experience din. Dining sa tent. Mamaya puntahan natin. Tapos, ayan. Meron din sila, I guess, ito yung area para dun sa mga big group. Akit tayo. Dahan-dahan lang. So, kung medyo marami-rami kayo, family, o kaya may mga meetings, yan, pwede dito. Tapos, may overlooking ka within the entire place. Ayan. So, I guess, parang nasa 10 to 15 or more ang capacity dito. So, may chairs, may tables. Ayan. Ayan. And, good thing yun, may overlooking ka within the entire place. So, that's it. Let's go down and check natin yung tent. Ano meron dun sa tent? Ano bang experience ang may offer nito, no, na habang nagda-dine in kayo. Okay, so ganito yung style niya, no? Isang tent, yan, parang upo ka lang sa lapag. And another one here, so ganun lang yung style niya pala. Ayan, so yung parang nagbabahay-bahay, ano, while dining. Okay, so let's check the menu. Ano bang i-offer nila dito sa the cabin? So, upon checking, no, it's more of a snack bar or cafe style. Hindi talaga siya pang heavy meal. So, kung medyo ang aim nyo is mag-heavy meal with rice, wala masyadong ganun. No, more of a snack lang talaga. Although may mga main course din, pero very few yung mga variation. Okay, so let's eat! Kain po tayo! Okay, so that's it for our dining experience dito sa The Cabin Cafe. So if you haven't visit Barangay San Jose, Tarlac City, so pwede nyo i-consider dropping by here para sa picture perfect na ambience, nature, at the same time, kakaibang dining experience, no? Dining at the cabin style dining area.
Okay, so before we end, of course, picture muna. Sobrang nakaka-amaze din talaga itong Tarlac City. Malapit lang siya sa Manila. Kaya if you happen to think of a place for a ride experience lang, pwedeng-pwede nyo itong puntahan. And hindi ko rin na-expect no, na ganito rin kaganda along the way, yung nature, yung scenic view, cinematic experience, no, kakaiba, no. Ito talaga yung nakaka-relax na part, no. Dito lang yan sa Tarlac City. And samahan nyo ako, no, marami pa tayong mga iba pang mga lugar na pupuntahan dito sa pag-ikot natin sa Tarlac City. Episode for today. Maraming salamat sa pakikitambay. So wag niyo po akong kalimutang samahan muli sa ating susunod na episode sa pag-ikot natin dito sa Tarlac City. Marami pa pong mga magagandang lugar na po pwede tayong puntahan. So hope to see you again. Maraming salamat!